Naging mas agresibo ang QC Environment Department sa isinasagawa nitong anti-smoke belching operations. Ayon kay Rolando Tumalon, team leader ng Anti-Smoke Belching Unit, araw-araw silang kumikilos upang ipatupad ang City Ordinance 1958 na layong alisin sa kalye ang mga mauusok na sasakyan. Bawat tao may karapatan tayo lumanghap ng sariwang hangin. Yung karapatan na yun nawawala na dahil sa smoke belcher. Ang hangin sa lansangan hindi na po safety para sa atin lahat. Dahil sa pollution talaga. May mga records and data dyan na ang pollution natin tumataas na tumataas. 80% ng pollution nang gagaling po sa sasakyan. Yun po yung dapat agapan natin na mailisin natin. Hindi ba natin totally matanggal yan? Sana mapababa pa natin.